ka-journey, sipukot na kami. Time check 6:55. Downhill, tapos mayroong libak sa baba. Ayari na mga ka-journey, ito na yung tuyo. Bumangga pala sa kotse. Ragay Dam Tour, Tarka, Ragay. Ano na kami mga ka-journey, Del Gallego na kami. Sumoob, may kargang kupra. Ito baba. Yay! Saya. Ano sa ba tulog? Tulog, alas 10:30 tayo. Buti ka, alas 10:30 ako, alas 11. Ha? Alas 11. Tapos pagising-gising ako kasi nag-edit ako ng video doon sa memory ko. Kaya, utay-utay ko. Kaya mga ka-journey, ulam namin hipon, isda, wait kong itlog. Okay. Tubig muna tayo sa umaga. Unang palamansi dyan, tubig. Kain mga ka-journey. Palaban na naman sa maghapong biyahe. Mayan, tutulak mo yung kinain natin. Paano masabi? Naman kami ni partner. Malayo-layo na naman ang tatakbuhin. Wala na naman pahinga. Pahinga, kain lang. Okay. Sa kailangan. Natin na. Sindaya. Tapos Kaya na kayo, malayo ng kablog. Kaya nyo na yun. ito yung kasama ko, si Parang Jun. Ito yung motor. Ano yung box ko, napunta na sa kanya yung box ko, binigay ko na kasi may bago na akong box. Wow naman! Wow! Wow! So yun mga ka-journey, at nag-grab na muna kami. Bye bye. Libmanan, palabas ng bayan Libmanan. Tulad ang daan dito mga ka-journey sa pasok ng bayan Libmanan. Ang lawak ng kalsada. Ayan mga ka-journey, nasa highway na kami. So going to Sipukot. So si Paring John yung nasa unahan ko. Ayan, mga kasabayan ng likod. Ito ang way namin mga ka-journey sa Andaya and Civil Highway. Kasi nagpa-uwi namin sa Pamawin kami. Uwi namin para ma-experience naman Paring John yung dumaan dito.
ka-journey, sipukot na kami. Time check 6:55. Going to Daet, to Manila. Yan. So, kaliwa na kami dito mga ka-journey. Kaliwa na, kaliwa. Pada ano to, Andaya. Ayan na Sereno. Nagupayan na namin yung medyo malubak dito na kalsada. Medyo malapit kasi dito mga ka-journey kumpara sa Camarines Norte. Pero kung sa daan, mas maganda dumaan doon kasi patag, talagang maganda. Bira lang kasi dumaan yung mga truck doon mga ka-journey. Kaya maganda yung daan nila doon. Dito, o dami gudol-gudol. So yun, tuloy-tuloy tayo. Ayan, ang ganda o, hawak. Kaya downhill. Downhill, tapos mayroong libak sa baba. Mayari na. Talagang mayayari dito yung suspension. Dito ulit o. Ano na yun, yung nakakasabay na tayong mga pabalik ng Manila mga ka-journey. Tulit sa tulit yung biyahe namin ni Paring doon kasi nalok niya na yung Camarines Norte saka itong Pampinan Tour. Nakaka-journey, ito na yung tuyo. Awa talaga sa gulong-gulong dito. Wawa talaga ang gulong. Isa pa lang, dami ng butas-butas. Grabe, ang layo talaga dito sa Camarines Norte. Ito ang kalaban dito. Gudol-gudol. Ayan. Tapos butol-butol. Nakasunod ka talaga dito sa four wheels at biglang nag-sudden stop yung four wheels dahil sa butas. Kailangan alert ka mga ka-journey. Dahil kung hindi, tatalpo ka talaga sa likuran dito. So patibayan na lang na suspension to. Malala. Malala ang luba. Pagka medyo maganda, hataw para medyo maaga-aga yung dating destinasyon. Downhill tapos uphill. Ay ako! Mahirap eh. Bilong-bilo pababa, overtake tapos mawala ng kontrol. Ayari, iwas talaga. Dito madami din butas ko dito eh. Tama mga ka-journey, nanggigilid lang talaga tayo dito sa Andaya Highway. Grabe ang gudol-gudol sa gitna. Yung asfalto, hindi ang gudol-gudol. Tama lang magigilid tayo. Hindi. Balik tayo dito sa gilid. Bawa ang gulong, bawa ang bearing. Ganyan na yan, gudol-gudol .
Disgrasya na naman mga ka-journey. Yang tas pa naman. Bumangga pala sa kotse. Wawa naman, pabalik na Maynila. May angkas pa naman mga ka-journey. Bumangga sa kotse. Bumangga sa likod ng kotse. UP yung kotse. Baka nagpuino siguro yon. Baka nagpuino yung kotse, tumama sila. May angkas pa naman. Kawawa naman. Ay, ingat tayo mga ka-journey na. Dumating na yung ambulance. Ingat sa malubak talaga. Minsan nasusurprise kasi yung mga riders sa lubak, lalo na kung yung kasunuran ni Puro Willis tapos biglang magbagal, talagang sasalpo ko talaga sa likod dahil sa dami ng tira ng kalsada dito sa Andaya Highway. So yun, ingat tayo mga ka-journey. Kawawa naman. Pabalik ng Maynila, may backride pa naman, mukhang hindi makatayo yung babae. Angkas. Malayo-layo pa yung biyahe nila. Kaya nakakatakot dito sa Andaya kumpara sa Norte kasi kunti lang yung sasakyan na dumadaan doon. Talagang medyo safe yung biyahe doon. Talagang gano'n pa sa bayan. Yun, at ingat tayo, right safe tayo mga ka-journey. At sana ay maging okay yung lagay ni Madam at para makabiyahe pa sila. So dito na kami mga ka-journey sa bayan ng Ragay. Yan, Ragay Kamsur na kami. So medyo lumalaylo kami na yung takbo. So bababa na kami. Hirap, layo pa ng biyahe tapos gano'n, wasak pa yung motor. So pababa ito mga ka-journey. Medyo delikado dito kapag mga truck yung palusong, pagka nawalan ng control. Ragay Kamsur. Ayan, ginagawa pala yung dito, ginagawa pala yung tulay dito. Ayan, ang lalim mo. Wow, ayan, ang lalim mo. Ingat. Bali gumagawa ng panibagong tulay dito sa gilid. So, pinapalawak yata ito. Ragay Kamsur. Tarka, Ragay. Okay. Tayo dito sa arko ng Ragay. Idaan natin si Paring June para magkaroon man lang siya ng remembrance na narating niya yung bayan ng Ragay. Tayo, gilid muna kami dito. Yun. Ragay. Tapugan muna kami mga ka-journey para picture dito saka si Paring Jun saka may remembrance. Ayan. Ito yung pagbaba mo. Oh, butas. Ingat tayo dito, ingat. Oops.
Ayun, may nag-a-assist oh, diba? Salamat kay brother sa nag-a-assist yan na bibigay babala na may sira ang kalsada. Ayan. Ang ganda pa naman dun sa kabila, bungad, tapos ganyan, butas-butas pagbaba. Gilid na lang tayo kasi no, butas Gilid tayo dito. Maganda itong kalsada ng mga abiyon kasi sa maganda dito sa Andaya Highway. Pagkakasimento nito, sino? Oh, tapos bigla ang ahon, diba? Masabit yung talampakan sa patos ko Ito na yung simula ng wave blocking. Ayan, stop tayo lahat dito. Ito yung magpapahaba sa aming biyahe. Yung mga reblocking dito sa Andaya Highway. Ang dami ng mga motor pa uwi babalik ng Maynila. Medyo mahaba-haba rin itong reblocking na to Dito yan sa may Lagay mga ka-journey. Ano kaya kawawa yung mga truck dito na paakyat tapos may stock sila dyan. Yan yan dyan kawawa yung mga truck. Imbis na makabuhilo sila pataas, hindi na. Pila-pila yung mga truck, diba? Kaya kawawa yung mga makina nito pagka umarangkada. Talagang kailangan magaling yung driver. Haba nito, yung laki. Dapat dito hindi na ito asfaltuhin. Matuset talaga itong daan na to. Ito yung pangit dati dito. So buti naman na tayo naayos na ngayon. Yan ito na lang part na to ang hindi pa naayos. Ito sa baba. Lubok talaga itong area na ito dati buti nga napatungan na ng palto to mga ka-journey isa to sa talagang madaming butas nung hindi pa napatungan to. I-right sa ating mga kasabayan. Ayan diba? Doon yung kapatid ni Tepek natin ayun bumabakbak.
Grabe talaga ang butas dyan mga ka-journey. Oh, dito tayo. Yung ginagawa sa kabilang side, may butas din. Yan, ingat dito. Oh. Ito yung mga sira-sira talaga dito. Yan. So kailangan get right tayo dito. Oh, laki na yan, kanto yan. Bibigat ba naman ang dumadaan dito yung truck, talagang nasisira yung mga kalsada dito. Wala nang bitak-bitak ng simento. Bakbak. Kaya mga ka-journey, dito na kami sa last na barangay ng ng Ragay. Yung traffic dito sa Villar. Ayan ang traffic diba? Ang pamilihang bayan yata nila ngayon. Pamilihang bayan nga nila ngayon.
Ito yung ano mga ka-journey, barangay GRS Ragay. Ayan, dito na tayo. Time check natin 8:02. So sa kalahating oras na tayong bumabakbak. Del Gallego na tayo. Next na town is Sagawayan na. Quezon na tayo mga ka-journey. Parang doon dito na kami sa Hillview Bridge. Yan. Pipicture muna kami dito. Dire-diretso si Baring doon. Hindi siya nakapagpa-picture dito. Pipicture mo sana siya dito. Kaso dire-diretso na siya. Hindi ako naririnig. So yun, Del Gallego na. Stop na kami ng bayan, Del Gallego. Layo niya na oh. Wala, nauna na siya mga ka-journey.
Tagkawayan. Tagkawayan. Ang Tagkawayan. Kawayan. Ibig sabihin siguro madaming kawayan dito mga kadyon. Ayan, yung McDo dito. Bagong McDo outlet. Ayan, tuloy-tuloy lang kami mga kadyon eh. Kumaka na kami mananghalian. Time check natin 8:22 ng maga na kami sa Kawayan. Umalis kami ng Limanan sa 35 na bali 35 na. So dalawang oras na kami bumabak. Mabilis lang dito kapag ka dito dumaan dito sa ingat tayo dito mga ka-journey dito yan sa may Tagkawayan, dito sa mga madaming puno na kasya yan. Hindi tugma yung simento mga ka-journey, tugsin yung gitna, yung pabiyak na simento hindi nasagad. So kaya pagka mabilis takbo nila mo to overtake kayo dyan, sigurado pag napadaan kayo sa gitna yari na talaga, isintang talaga kayo, kaya ingat. Ito ganyan yan, sa gitna na yan. May butas na, may buhangin pa. Dahan-dahan lang ako doon kasi gudol-gudol yung daan. Nakakapagod yung gudol-gudol, nakakaway yung suspension. Ito pa yung bearing natin, baka bumigay. Ay. 2 hours later. Grabe, kalawag pa lang, traffic na. Traffic, ang kalawag. Ay, may tumaob. May tumaob. May tumaob daw, may tumaob. Kaya pala may traffic. Haba ng pila. Traffic mga ka-journey dito sa Kalawag. Habang traffic nito pababa. Ito yung sinasabi na luwag na traffic liters. Pag sinalubong yan wala na. Ayun, may tumawag nga dito. So ayun mga ka-journey, may tumawag na truck. Grabe, kaya pala matraffic. Ayun may tumaob. Angat ang dalawang, angat lahat yung gulong. Aroy, grabe. Grabe. Basta kaya yung driver nito. Tumaob, may kargang kupra. Wala, patay yung driver, sigurado niya. Kaninang madaling araw po daw yan mga kadurni, sabi ng isang bystander. Kaya yan nag-cause ng traffic ngayon dito.
Ayan, haba ng traffic. Haba ng traffic. Kalawag pa lang, traffic na. Nawalan ng ano yung mga ka-journey control. Ang bilis ng bulusok ng pababa. May kasalubong kaya kayo. Kawawa naman kung may kasalubong yun. Kalawag town. Kalawag na kami mga ka-journey. Kalawag Quezon. Tuloy-tuloy kami. Nagumaka na kami mga katanghalian. Viaduct. Ito yung viaduct ng Quezon Lopez. So ito yung binabaha madalas mga ka-journey kapag rainy season. So kaya nilagyan ng ganito. Pag naayos to, hindi na maantala ang biyahe kapag tag-ulan. At kahit bumaha ang baba, makakadaan pa din. So ayan. So ito, nasa Lopez na tayo. Pasok na tayo ng bypass road ng Lopez. 1 hour later. Ayan mga ka-journey, takbo na kami ulit. Time check natin 11:30. So almost 1 hour din kami. 50 minutes din kami. So tuloy-tuloy na ulit kami. So pagkuhan na lang namin siguro. Sabi ko kung manok na pagka sigsag. So let's go. Ayan mga ka-journey. So Gumakabayan na kami. Hindi kami nag-diversion road ng o bypass road ng Gumaka kasi mataas yung paakyat. Yung akyatin mataas mga ka-journey. Kaya dito na lang kami sa Patag. Ito hindi naman ma-traffic. Yan, maluwag naman na ngayon. Baka kumain na rin kami. Ayan. Pang hindi naman ma-traffic ngayon. Kaya okay lang na dito kami sa baba dumaan. Para maidaan ko rin dito si Paring John, yung kasama ko. Kita man lang yung Gumaka Quezon. Pahaliko na kami dito. Manila, Lucena, Tutubo. Ang ganda. Picture pa tayo? Hindi na. Hindi na. Kaya mga ka-journey, ano na kami, bakit na kami ng Sigsag Road dito sa Ini. Ayan. Sigsag Road. Ganda na dito mga ka-journey. Ang ganda ng safety, yung railings. Ayan.
medyo mabigat yung ahonin dito, kaya ano lang tayo, tesira lang tayo, tesira lang. Kasi parang dyan hindi makabante Nung pagpunta namin nung 27 ng gabi mga ka-journey, sarado itong itong pupuntang Maynila is sarado. So lahat pabiko lang yung way. So medyo mabagal tayo ngayon kasi madaming madami ang dumadaan. Ganda nga naman talagang dumaan dito. Hindi nakahon. Atras pa. John Abante. Bali binuksan pa lang mga ka-journey ito. Two-way lane pala to. Hindi pala nila siningbil lang. So yan, ingat kayo dito. Sira-sira dito. Baka yung bubuelo dyan. Yung pala sira yung kalsada. Ayan, bakit na tayo ng unang bahagi ng Pico. Lalim nun Madali. Diretso tayo, diretso. Medyo may traffic dito mga ka-journey sa park. So yan, Asimungan Park. Madami ang nag-i-stop over. Dahan tayo dito, may sira ito.
Dahan-dahan lang. Medyo mabuhangin to. Kapag nagpreno ka dito, dudulas lang yung gulong. Sharp form. Ano tayo, trisira, tapos alalay ng brake. Matipin natin andun. Daming pila ah. Gilid tayo dito. Gilid, gilid, gilid. Gilid, gilid. Tayo pati muna na yan sa baba. Nakakalula. Ganda ng tanawin ano? Galing. Okay ba? Doon na. Ito na ulit. Okay, pasok. Kaya na ka-journey. Takbo na kami ulit. Yan na. Wow. Wow, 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 wow. Hi, miss. Halanganin eh. Yay! Hagis, hagis. Perfect. Ang ganda talaga dito. Perfect talaga. Ito makakaduto. Wala na, hindi ko na matukot.
Yeah. Nalukot ako dun eh. Nagagis ako eh. Oo. Ganda ng view sa taas oh. 1969. Ha? Ito na. Uy. Yan po, pagdamutan nyo na po yan. Meron pa ba? Wala na, madaming nahihagis ko dun. Yan po. Ingat po kayo, salamat po. Nasilayan ulit ang zigzag road. Dami dito. Bukas. Mapapakalit sa busto ko. May lumot yun, madulas yun mga ka-journey. Tayo, diretso na. Na tayo hinto. Going to Pagbilaw Town na kami mga ka-journey. So yun. Update na lang ako mga ka-journey kasi malapit nang malubat yung camera natin. So yan, malapit na yung full giveaway. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Hanggang dito na lang po ang aking video. And thank you. Keep safe and ride safe po sa ating lahat. So yan mga ka-journey, ito na. Nag-build up na ang traffic dito sa papasok ng bayan ng Pagbilaw. So yan, build up na. So ito yung sinasabi na traffic pagbalik ng NCR from Bicol. Ayan, ride safe sa ating lahat. Ride safe. Huwag sasabit sa mga kasabayang 4 wheels. Imbudo kasi itong bahay ng Pagbilaw na to eh. Ang liit. Pero ba't di ba nagagawa ng bypass to? Hindi naman gawa ng bypass. So yan, shout out sa ating kapulisan na nagmamando ng traffic dito sa Pagbilaw. So bali pinapa-two-way lahat sa lubong tapos stop nila. Yan, kaya medyo mabilis yung flow namin.
dito, medyo maloob na naman dito. Maloob na dito. Yeah! Ayun na kayo na ano. Pasok na kami ng ano, Barangay Tambak dito sa Bambilao. So kakanan na kami dito paglagpas ng Tambak Bridge. Yan, dito na kami. Lubot na naman kami sa sigsaga ng Antipolo. Kami kay ano, sa bundok kami, bundok. Time check natin 1:11 na ng hapon. So Pagbilao, final destination namin. Location namin pala Pagbilao 1:11. So 6 na oras na kaming ano, bali 7 hours na kami bumabakbak mga ka-journey. So, umalis kami doon na 6:35. So yun, almost 7 hours na. Dito yung matraffic nung 27 ng gabi mga ka-journey, madaling araw. Going to Pagbilao, going to Lucena. Ito lang yung sinanay yung Sibul. Yun o, Rainwood Subdivision. Ayan, maluwag dito. 27, napaka-traffic dito. Ayan o, maluwag o. Ano ba? Ano, hindi nyo malang sinuotan ng yung bata, kawawa naman. So yan mga ka-journey, ito na kami. Punta na kami na, dito na kami sa ano, Tayabas. Sa Tayabas City. Tayabas City. Time check natin. Aha. 1:22 Tayabas City mga ka-journey. Ako, bataan nga pala dito. Ang pista pala ng ano dito. Ang pista ng Tayabas. Dito na! Basahan ng tubig. Oh. Let's go! Give it up for Diamond Boys! And Diamond Boys, that's right! So yan, meron mo sila! Basahan dito, basahan. Magandang tanghali po sa Tayabas, Quezon, ang dito sa atin. Kami po ang Diamond Boys. Basahan. Basahan, basahan. Pati ako binugahan.
Binugahan ka? Binugahan ako eh. Binugahan ako ng tubig. Traditional talaga itong anong Tayabas. Kasi last time na umuwi ako dito, nasabuyan din ako ng tubig eh. Ngayon, nasubitan din ako ng tubig. Dapat yung tinatabuyan nila ng tubig, yung mga local lang dito. So yung mga dumadaan na alam naman nilang tourist, eh nakikiraan lang sa lugar nila, eh huwag naman nilang sabuyan. So, layo ng biyahe mo, init, pagod, tapos mapasahin ka ng tubig, eh, di ba? Hindi maganda. Pas maabutin mo. Kaya dapat yung mga local lang dito sa kanila, yung basahin nila. I-identify naman nila yung local eh, saka yung mga dadaan lang eh. Nag-i-enjoy sila. Nag-i-enjoy. Nag-iikot habang nag-iinom. Bili na ako pre. Bili na ako ng bibingka. Sa lubong. May luto na? May luto na? May luto na? Opo, sir, madami. Magkano? 300 po. 300? Opo. Pagka dalawa lang, pwede. Opo, 70 po ang dalawa, 25 po ang isa. Ako, sige. 300 daw. 300. Bigyan mo ako ng 30, 70 sa akin, dalawa sa akin, isa sa'yo. Bibingka. Oo. Pakita mo nga te. Yan. Ayaw po ng margarine po sa kanin. Ayun na lang, 300 sa akin. Kaya tatluan. 100. Ah. Okay nga lumampas na yung rider eh. Bakit? Yung sumunod-sunod si kanina siya. Oo. Lumabot na yung babot si rider kanina eh. Ayun nga. Ano pansin yun? Pansin ko Hindi ba yun? niya yung kasama niya para lang abulin ka? Pansin ko yun? Sabi ko loko to ah. Inantay nga siya ng kasama niya, tapos iiwanan niya. Hindi, alam na, baka sa likuran niya ako eh. Inubot siya na kamabi ako sa'yo at saan ko na ibot na kasama ko siguro ko eh. Akala niya siguro nakikipagkamera ako eh. Ay wow, may patappings pa pala yan. Pasalubong ko ito yan eh. Pasalubong kasi hindi nakabili si mama ng ano, yung pasalubong eh. Ayun o. Ito eh. Yan na lang yung pasalubong. Hindi kaya pagdating ng Maynila, naghiwalay na yung tisa ano. Paano masabi? Opo, medyo mainit pa. Mainit pa. Kanina sa Manila, wala na malamig. Pwede naman sir siyang iinit po sa oven. Oo. O kaya po sa... Ano ba't anong mayroon dito? Bakit parang nagbabasa ng Ano tubig? sir? Ano nga tawag ko Ano? San Juan? Kasi ano daw po, linggo ng pagkabuhay. Ah, oo nga. Ayun din po ba sir? Ilan po? Ganun din. Nasa din po. Thank you. Ayan, bili tayo ng pasalubong. So, bibingka, 300. Okay.